Yan, tapo ka lang din na, video ko kayo yan. Ha? Video ko. Ha? Kung temprano, tapit yung tiyan. Yata na siya, biyak pala yung stara ng webes. Kung prato na yung mga 600 yung mga prato. Ha? Yo. Tao yan mo? Gagawin ka na. Sumayara eh, wala eh. Walang patigyan nga.
Sa Gaza Street, nasa Gaza ng Geta. Trauma o ang hatid ng mga